We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso all over Mindanao. O happy 84th araw ng Davao sa mga kapusong Davaoenyo. Sa mayong buntag. Mayong buntag sab Jill, ako sab ginagritog happy araw ng Davao ang tanang kapusong Davaoenyo. Mga kapuso, ang tunay na kaibigan walang iwanan. Kana ang gipamatud-an sa usa ka abogado dinhi sa Cagayan de Oro City nga naglusad og fundraising activity aron matabangan ang higala nga adunay sakit. Siya si Attorney Alfred Gaccion. Samtang sa kay lagi araw ng Davao karon, atong sayron ang mga aktibidad nga gipahigayon subay sa maong kasaulugan. Kauban ang head sa Davao City Tourism Operations Office nga si Jean Rose Texon. Og makauban Attorney Resi sa Best Talk, si kapuso actor Christopher Martin. Ayun nga sa'yo mga kapuso, pinakuriya na akong intro no kay patok karon ang K-drama o K-pop idol. O syempre kay Kumbira Express ta, ang Korean food. Tama ka na Jill, ug to satisfy our cravings karong buntaga, lutuan kita ni Pojo Wezan sa Davao City og kimchi rice with grilled beef. Mayang buntag, kapuso. Ako si Joshua Paul, aka Pojo Wezan. O karong buntag, magluto ta og kimchi rice with grilled beef. So, mao ni atong mga ingredients. So, first, syempre ang rice. Kimchi, you can choose your own kimchi. Garlic. Asin. Syempre, mantika. And then, chili garlic, depende sa kung gusto nyo ng medyo spicy. Lettuce, ito siya is ilagay natin siya sa final product natin later. And syempre, ang ating marinated beef. So karon, kompleto na ang atong ingredients. Sugod na taog luto. Then ang unahon nato is ang kimchi rice. So karon, nag golden brown na ang atong ahos. Ibutang na nato ang atong rice. Then, mix na po natin siya o maayo. So karon, ato nang lutoon atong marinated beef. Ato siyang i-wait na matunaw. Ato siya spread throughout the grilling pan. So ang akong gibuhat sa among beef kay ako siyang gi-slice to small pieces or square or cubes ba, depende sa choice din ninyo. So karon, ready na ang ato ang food na kimchi rice with grilled beef chops with lettuce on the side and chili garlic sauce on top. Mga kapuso, sa pagsaulog sa 84th araw ng Davao karong adlaw, atong sayron ang mga aktibidad subay sa maong kasaulugan. Kauban ang head sa Davao City Tourism Operations Office nga si Ma'am Jean Rose Texon.
Ma'am Jean Rose may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Happy araw ng Davao ug kamusta ma'am? Madayaw, maayong buntag sa inyong tanan, lalong-lalo na po sa mga Davaoenyo at sa inyo pong lahat na taga Mindanao. Unang-una Ma'am Jean Rose, ma'am, for the previous years, no, March 16 ang naandan nga araw ng Davao Celebration. Pero this year, ngano nahimo na kining March 1, ma'am? Ang totoo pong araw ng Davao is really March 1. That's why gusto lang po namin i-correct. That's why binalik po namin sa March 1 ang araw ng Davao. So sa mga musunod nga tuig, ma'am, March 1 na jud ang atong celebration. March 1 na po talaga ang araw ng Davao, which was also the day of the inauguration talaga of Davao City. Og ma'am, for this year's celebration starting today, unsa ang atong pamaagi karon sa araw ng Davao Celebration given nga naapata sa pandemic? As we all know, during the past few years, talagang engrande na selebrasyon ang araw ng Davao. But this year, notwithstanding the pandemic, we want to show everybody that we can still celebrate araw ng Davao, but this time virtually. Alam naman natin here in Davao, ang dami nating mga rules right now para ma-manage din po natin ang spread ng COVID. That's why we want to show everybody also that there's a way to celebrate araw ng Davao without compromising po yung ating mga health protocols. So our Araw ng Davao celebration from March 1 to 3 is all virtual. Bisan pa man luyo sa pandemic, no, gipaningkamutan gayud sa LG yung mapabati gihapon ang kasadya sa selebrasyon. Og unsa ba ma'am ang mga gilatag nga activities online ug unsa sab ang naaani nga mga aktibidad? Well, the only live talaga na activities will be on March 1. It's going to start with a flag ceremony with Mayor Sara in front of City Hall. And then pagkatapos po nun is misa pasasalamat to be attended by the department heads only with Mayor Sara. And then afterwards, it's all virtual. So at 8 in the evening, we will start with the opening ceremony. And then on March 2 po, there will be 3 activities. At 10 in the morning po, meron po tayo yung Tilaw Davao, which is a presentation on iba-iba pong mga homegrown restaurants na here in Davao. And then yung mga yung mga for the more eclectic taste po. And then at 5 in the afternoon, we will have Hugyaw Davao. Ito naman po is about yung mga talents ng Davao City na nakatungtong na sa international stage. Wow. So that's about song and dances po. Actually, at 10 in the morning, we will have Obra Davao, which is all about yung mga arts naman. From sculpting to painting, we will be presenting them. And then at 5 in the afternoon is Estilo Davao. It's about Davao fashion and accessories. And I think dapat po tingnan ninyo ito, panoorin nyo ito. And we will surely wait for the premiere of those activities, ma'am, no, starting unya. Kay bisan online ang atong celebration, siksik gihapon ta sa mga activities. Og asa pud makita, ma'am, ang mga online activities? Ang online activities po natin will be aired sa City Government of Davao na webpage, Davao City Tourism also na Facebook page, and we will be posting all the links po. Ma'am, usang araw ng Davao aside sa Kalayawan Festival, no, ginadayo gayod sa mga turista. Sa halos tuig na nga mga travel restrictions, kamusta ba ma'am ang dagan sa tourism industry sa Davao? Well, hindi lang naman po sa Davao City. Worldwide, tourism talaga is the hardest hit po. And under GCQ right now ang Davao City, so we do not accept visitors or tourists pa po. So most probably, ma'am, in the next few months when everything gets better, naano ba tayo timeline nga possible nga magbukas balik ang tourism-related activities sa Davao City? Yes, that really depends on the community guidelines at saka na po sa kooperasyon ng tao. I think yung pinaka-importante, if only we follow really the health protocols, then the more po easier na ma-manage po natin ng COVID and be able to open up Davao City. Ma'am, imong message sa mga Davaoenos as we celebrate the 84th araw ng Davao.
Sa lahat po ng Dabawenyo, we will all be online together. The only po na na masugpo natin or ma-manage po natin itong pandemic right now is to be able to cooperate with each other. Happy Araw ng Davao po. Happy Araw ng Davao ug daghang kay salamat sa imong oras ug higayon, Ma'am Jean Rose Texon. Happy Araw ng Davao sa itong mga kapusong Dabawenyo. Relax ang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Arjel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Bistalk. Kada buntaga atong pumustahon ang usa sa mga kanunay natong ginatangan sa GMA Afternoon Prime teleserye na Babawiin Ko Ang Lahat. Walay lain pa kundi si kapuso actor Christopher Martin. Maayong buntag Christopher ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you doing? Hi, Attorney Rezi. I'm okay. Good morning. Masaya naman. Naninibago lang ako kasi ganito na siya eh. Ganito na tayo talaga mag-uusap. Laging online na lang. Kahit may pandemic ngayon, body goals ka pa rin and you have literally set Instagram on fire with your photos. Nako, paano mo ba na-achieve ang iyong abs and very toned body? Diet lang talaga. Ako kasi nung katatapos ka lang kasi namin nung lock-in taping namin. Ang ginagawa ko nung before kasi kami pumasok ng lock-in taping namin, nag-gain talaga ako. Ang lakas ko kasi kumain. Pero nag-workout din naman. Sabi ko, ano kayong pwedeng gawin pa? Kasi yung mga, nag-start kasi kami ng taping before, payat pa ako, tapos nung bumalik, medyo lumaki. So yung mga damit ko na ginagamit ko nung before nung taping namin, medyo masikip na. Since day one nung nung lock-in namin, hindi na ako nag-rise. Anything na carbs, hindi. Pero hindi keto Baka isipin kasi ng iba keto, hindi. Kumakain pa rin ako, pero hindi ako kumakain ng pancit, pinapay, kanin, anything na carbs. Hanggang ngayon. On a lighter note, early last year, you also launched your second single under GMA Music titled Lagi Na Lang. Para sa mga hindi pa napakinggan ang iyong kanta, what is the story naman behind the song? And in your personal experience pa, how do you move on from a relationship? Yung second single, yung Lagi Na Lang, it talks about lagi ka na lang kasing nasasaktan. Parang, pero hindi ka mag-give up. Yun kasi siya eh. Pag nagkaroon na rin kasi ako ng ganung klaseng love story, puppy love. And kung tatanungin mo kung may nakasakit na ba sa akin, madami na. Sobrang dami na. Kaya yun yung gagawin mong key to improve yourself always. Yun din kasi yung message ng kanta. 2021 really promises to be a better year para naman sa'yo dahil kabilang ka sa bago naming teleserye na inaabangan naman ngayon. Yes. Ano ba ang magiging papel mo dito? Na-excite ako kasi this is the first time gagawa ko ng ganitong klaseng character. Sobrang complex kasi nung character niya. I'll be playing the role of Joel. Iba kasi yung pain eh. In a way, I can relate kasi may pain kasi yung character sa family. So, kung iniisip kasi ng iba kontrabida or abangan nyo. Basta I'm somewhere in between. So, yun yung abangan nila. Ang hirap kasi kapag sinabi ko na lahat ng yung characteristic ng character, baka ma-spoil. Maraming salamat, Christopher. But of course, imbitahan natin lahat ng mga nanonood sa atin ngayong umaga na subaybayan pa ang iyong bagong teleserye. Yes. Mga kapuso, ang Babawiin Ko Ang Lahat. Siyempre kasama ko dyan si Pauline Mendoza, Carmina Villaruel, John Estrada, Liza Lopez, Dave Bornea, Manolo Pedrosa, Tanya Garcia, Tanya Gomez, Gio Alvarez, at madami pa pong iba. Terry. Dagan kayong salamat, Christopher. We've enjoyed our chat this morning and we hope to see you here in Mindanao. Salamat po. And that was Kapusong Christopher Martin. Tutok lang mga kapuso kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga kakuhaan nato og inspirasyon kining istorya sa usa ka abogado nga nahimong food delivery rider aron lamang makatabang sa iyang higala nga nanginahanglan. Kung unsa ang iyang pang-hashtag spread kindness nga gihimo, kana ang atong sayron kauban si Attorney Alfred Gacson gikan Cagayan de Oro City.
Attorney Alfred, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Good morning po, Cyril, o good morning po sa tanang viewers o listeners. Maayo man, and kumusta po diha? Sir, okay ra pod mi dire og salamat sa pagpangutana. Attorney, unang-una, unsa ba ang storya nga nagtulak kanimo nga nahimo kang usa ka food delivery rider? Actually, for the information sa tanan, kani siya, this is just a fundraising campaign sa akong apart. So, nagsugod ni siya initially as a personal fundraising. Tungod kay aduna man ko'y empleyado, din amigo na sab nako na 14 years na nagserbisyo sa ato. So, giatake kini siya og stroke and 36 years old pa lang. Unfortunately, medyo devastating ang effect sa stroke niya. Ang atong giuna-una is kung saan ay future sa dangatan sa iya o sa iyang pamilya. So, mao nang nakakam up ko kay diya nga kinahanglan fundraise ko for purposes of recovery fund niya. And then at the same time, medyo bike enthusiast man ta, sa sige na tong bike pod, pakatabo ta og kani mga delivery guys na from other delivery companies nga ga-bike lang pod. So nakamap na ko sa akong idea, why not engage na ko kung kukulingon every weekends para mo earn kong income. At the same time, katong sales pod nga akong makuha for that particular day, akong tumbasan o akong ihatag as financial help dito sa akong amigo. Kamusta sab sir ang imuhang experience isip delivery rider? Unsa pod ba ang mga tabang nga ginahatag sa mga tao diha kanimo? First, ang atong experience sa unang day, ato man tang Sunday nagsugod. Unfortunately, medyo ulan-ulan man, so limited kayo atong time. But before ko nag-start, I asked sa management sa akong gitrabahoan na i-waive nila ilang komisyon from the merchant para mahatag nako og appeal dito sa atong beneficiary. Dako kayo na natabang ikan sa ila. So, challenge na palit ka og diri sa Cagayan de Oro, palit ka sa Lapasan side, pag open na nimo i-deliver nimo ngadto sa kanituan. So gabay grabe ata, so medyo mo exert nag effort. That's about around 8 kilometers kalayon. And it was really exciting at the same time, fulfilling. On a personal note sir, unsa ang imuhang ginabati diyang padayon kang nakatabang karon? Namagod tay filosofiya po nga, dili na ta maning kamot para sa tong kukulingon. So, kinahanglan maning kamot po ta para sa tong isig ka tao. Kung unsa may atong nadangatan karon, pasalamaton ta, pero kinahanglan po tanaw nimo ang uban nagpalibot nimo ug improve kani silang tabangan. So, kana siya, aside from being aside sa pagka-feel nimo fulfillment sa imong advokasya, kanin sa imong kaugalingon murag napoy improvement not only sa imong purpose sa imong kinabuhi but also improvement sa imong health tungod kay dunay pag-eksersisyo. No, dunay ehersisyo nga imong dangatan tungod kay physical man kini nga activity. So, muna siya nga mga utang nga atong nasinapian samtang nagbuhat ani nga activity. Sir Alfred, nag-viral na ang imuhang istorya sa social media. Sir, tungod diini, mas nidaghan pud ba ang mga individual nga mitabang sa imuhang ginahimo? Tinuod ka na sa Cyril, and in fact, malipayon kita nga nag-viral. At tungod niini, pagka-viral niya o pag-trending niya, naka-reach out siya ubang tao, especially katong mga amigo nato nga sa luwas, nakadungog sa balita, and medyo natandog po siguro ilang kasing-kasing kung nag-pledge. In fact, recently, nakakuha kita og pledge from the US na worth $500, which tanan ihatag ngadto sa atong beneficiary. Kamusta sab ba ang kahimtang karon sir sa imuhang higala nga ginatabangan? Okay, presently karon by the way ang iyang ngalan is si Carl Piscos. Presently humana siya og naoperahan, and karon gahulat na lang tang ma-discharge sila sa hospital, and eventually ayan na to i-turn over ang atong funds after ma-discharge because this is precisely designed for the recovery fund. So hopefully makatabang kini para sa iyang therapy, and eventually mo improve ang iyang condition. Lastly sir, unsa ba ang mensahe nga buot nimo ipaabot ngadto sa publiko sa imuhang pagtabang sa imuhang higala? Okay, mensahe lang nato sa publiko,
kaning activity nato dili lang ni siya way sa pagtabang kundi ma-realize po natong despite karon sa panahon sa pandemya sa kung kugi lang gyud ang tao pwede dahil ta makita og income and makakaon gihapon kita basta maningkamot lang ta. And then second is sa nagpuyo kita sa atong panginabuhi, sa atong kaugalingon, atong usab isipon ang atong mga isig katao na naglisod o kung aduna tay kapasidad ato usab maningkamot kita o mangitag pamaagi para makatabang kita sa isig katao. Daghang kayong salamat Sir Alfred sa imong oras nga gihatag sa atong GMA Regional TV og amping pirmi sir. Daghang salamat sa Cyril og keep safe po diha permanente. Say, bisan pa man nag-online ang celebration, siksik gihapon ang mga aktibidad sa atong pagsaulog sa 84th araw ng Davao. Busa atong atangan ang online activities, sugod karong adlaw hangtod na sa March 3. Samtang Jill, sumala ni Attorney Alfred Gacson nga dako ang natabang sa iyang pagka-food delivery rider aron matabangan ang pinansal nga panginahanglanon sa iyang higala nga nagkasakit. Ug dako sab ang iyang pagpasalamat sa mga tao nga misuporta sa iyang advokasya. Sayang mga kapuso, atong subaybayan ang karakter ni kapusong Christopher Martin, isip Joel, sa GMA Afternoon Prime nga babawiin ko ang lahat. Mga kapuso, unta na-inspired nakakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Edward Everett Hale nga coming together is a beginning, keeping together is progress, working together is success. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com o gayong kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.